Hello everyone! Salamat sa panunood ng aking videos. Ngayon po ay ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng special coconut macarons. Okay guys, itong ating mga kakailanganin sa pagluluto ng ating special coconut macarons. First po ay ang ating desiccated coconut. And then, ang ating itlog. White sugar. Butter or margarine. And lastly po ay ang ating condensed milk. At ito naman po ang ating kakailanganin sa pagluluto. Paper cups, baking cups, ang ating mixer, mixing bowl, spoons, at syempre ang ating oven. Okay guys, simulan na natin. Bago po natin i-mix ang ating mga ingredients ay mag-preheat muna tayo sa ating oven. Kailangan po kasi yan para after mixture, mainit na siya. Una, ilagay po natin ang ating desiccated coconut sa ating mixing bowl. Next po ay ang ating sugar. And then, yung itlog. Pagkatapos ay ang ating butter or ang ating margarine. Bali, imimix lang natin po ito lahat. Kasama din yung condensed milk. Ayan. Sayang naman kung hindi ko ubusin. Simutin nyo na po para hindi po sayang. Pagkatapos, imimix na po natin. Pwede po kayong gumamit ng stand mixer kung meron po kayo. Ako po wala, kaya yan lang pong ginagamit ko sa ngayon. Hopefully, makakabili ako ng stand mixer. Ayan. I-mix po natin ng mabuti. Pwede po, maski sa pinaka malakas na speed. Ayan, okay na. Na-mix na lahat. Ang gagawin naman natin po ay ilagay ang mga paper cups sa baking cups or baking sheets. Diyan po natin ibubuhos yung mixture natin bago isalang sa oven. Ayan, okay na. Ilagay na po natin yung ating mixture. Paisa-isa po. Dahan-dahan lang po para hindi po siya lumagpas sa ating paper cups. Bali pwedeng half lang nung size ng paper cups yung ilagay mong mixture kasi tutubo naman yan kasi may itlog naman siya. Ayan. Itaktak po ng mga 3 times. And then, isa lang na po natin. Wala po akong exact minutes. Pero, bali, chinecheck ko lang po kung okay na siya. Golden brown na ba siya. Pero siguro nasa mga 10 to 13 minutes kada salang. Ayan, napansin nyo naman, uulit-ulitin lang natin po hanggang sa
maubos po yung ating mixture kasi sayang naman kung iwan natin. Ayan. Binabaliktad ko po siya kasi minsan hindi pantay yung luto niya. Bali yung nasa loob, luto na. Yung sa medyo nasa labas hindi pa. Kaya binabaliktad ko. Ayan. Luto na siya. Oh, tingnan nyo. Oh, luto na. Napansin nyo naman, kanina yung nilagay ko nasa half lang. Tapos ngayon, ano na siya. Puno na yung paper cups. Tumutubo kasi siya. At ilagay naman natin yung next na isasalang. Ibang kulay naman yung cups. Para maganda tingnan. Ganyan. Paulit-ulit lang po hanggang sa maubos po natin yung ating mixture. A few inches later. Luto na po siya ulit. Ayan, sarap-sarap. Hindi pa tayo tapos. At ito, last na po ito. Bali kasi yung nagagawa sa mixture ko is nasa 100 to 120 pieces. A few moments later. Ito na po ang ating finished product. Ayan. Ayan. Mas maganda talagang tingnan pag iba-iba ang kulay ng ating paper cups. Sarap, no? Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel po para ma-notify po kayo sa mga susunod kong i-upload na videos. Bye-bye!